Paano natin i-share to? Pwede i-share to sa face. Matagal na to, ano? Kanino to? Kamuntik ba ano to eh, masira eh. Ikot na ako dito. Linis ng kuko natin dito, no? Ah, andyan na si Kulit. Andyan na, dumating na. Dumating na ang bida. Halika na. Halika na. Wala na. Mahirap. Wala na panood mo? Sige nga, sige nga, sige nga. Ah, talo si Kulit. Talo. Wala, talo ka. Sira na? Ano yan? Nasira na. No, si Lolo G. Lolo G, kamo. Lolo G! Lolo G! Lolo G! Wala. Lolo G! Punta tayo doon pa. Tara, tara, tara. Lakad, lakad. Tito. Video mo si Lolo G. Yan. Ito, para pagalitan siya. Puntaan mo yung si Lolo G. Yung may tungkod. Bilis. Ayusin mo yung camera niya. Dahan-dahan ha. Adibat! ML muna. Tara. Hindi man. Hinila mo kasi. Ikaw rin. Yun. Nahila kasi. Ang bilis. Huwag mo hilahin. Huwag na lang.
Sabi mo, Fred. Oh! Pogi! Mabilis ako mag-ano. Picturean ko rin. Video ha si Dudong! Video ha! Yun, sila! Ikaw. Kalbo, hawak ka na. Video eh. Video eh na. Hinahanap ka. Dito. Walang tinda. Saglit. Upo kayo dito po. Ay. Tingin tayo ng ice cream. Ice cream! Ice cream. Ano yung ice cream? Ada? Ano sila? Ano ibig sabihin ng NA? Morning. Ano ibig sabihin ng... Oh, mamahal yan. Oo, wala tayong pera. Ano Ice candy na. yun, iskindi. Oh, sige, kuha ice candy. Sarap. Sige, kuha na. Ice candy. Ilan daw? Sige. Kanina nag-ano sila eh. 5, 6 po. Oh, bakit dalawa sa'yo? 6 na po. Mo ka pagkain kahapon? May Ay, pagkain? walang 6. Ah. 6. Walang Sige. po. Ay, daw po. Oo nga yan. Anong gusto mo na? Ilan? Ha? Ay, ilan? 3. Oh, sige. 4. Kasi ito, kung nagtinapay na kanina. Tapos nagpandesal pa. Busog na mga yan. Lima no? 5 ho, 5. Kaya tingnan ka. Bili natin 200 million. Ito, kanina kasi ano ka pa kami. Tapos nagpandesal pa. Ano yan? Ikaw, ano gusto mo? Ha? Bigas. Magkano isang bigas? May bigas kaya? Wala. Punta ka na lang doon sa bahay. Ba't di ka pa kumuha kahapon? Ay, madiya. Sana ko papasko sa'yo, abot iya ako eh. Pasko? Bakit Pasko? Ano pa lang ba? Ano ba ngayon? Anong gusto mo na? Gusto ka? Ha? Kapatid mo, Jaymar, ko, hindi mo alam. Oo, hindi bantay be. Naubos mo yung pansit? Masarap? Opo. Sarap. Wala? Ikaw? Huwag sigarilyo, ha? Ano? Ulam na lang sa dilim. Ito na lang oh. O, yan daw. Ning. Pagkain ko sa kapatid mo yan. Hindi ka. Merienda. Maraming pakain yung kahapon, di ba? Pansit. Magkano natin? Rosie Mart. 30 po. Mm. Si Binto ngayon, di ba yung kapatid niyo eh? Kaya na. Hindi binenta yan. Dunin ko talaga eh. Ano eh? Ikaw? Anak yan yung tagilam. Mamaya, tingnan natin kung may pandesal pa doon. Salamat. O, tara na. Wala kang bigas? Saan ba nakabili ng bigas? Hindi, meron dyan. Saan? Wala na dyan. Wala eh. Kasi sabihin ko, may daan ka doon. So, kumain ka kahapon walang bigas? Kanin? Bili namin kahapon. Yung baho kanin, hapon. Oo. Magsabi. Pinawet, meron bigas. Ha? Pinawet. Saan yun? Pinawet. Ano yun? Saan banda? Pulili, meron tinawet bigas. Oo, Doon po, sabi nila natin ang biscuit eh. Ano na? Pulili. Ilan yung anak mo? 5 ko anak. 5? 3 lang anak ko. Ang dami naman. Dapat ano lang, 7. Hirap mong kain. Kami nga buwan sa kapatid.
Dito kayo? Anin po. Oo, masaya. Si Kulit, ilan sila? Yung kapatid ko po yan. Ayaw, baka ko din. Kasi ito pinabunso, si Kulit. Oh, hindi po. Kanina, ang aga niya eh. Ako po ang pangalan. Oo. Tama nakabili ng bigas siya. Bigas. Sumunod sa akin ako na nagbantay hanggang sa bunso po namin. Morning. Ito kung silang bigas, 50 kilo. Si Mokong. Oo. Sige. Saan siya si Mokong? Diyan. Tara. Ito po ba? Ha? Iwan ko muna to. Iwan mo muna ito. Ito ba? Diba? Ayan, okra. Amas ko po. Oh, yan. Tawag ka, oh. Oh. Lagi ka na ko. Dalawang nyog ko ano. Nyog. Sino? Dalawang nyog kay Kwan. Gata. Oh, bilis. Kunin mo. Doon kay Dermas Lulo. Samahan mo. Tara. Isa lang daanan namin. Dito, saan? Oh, tara, bili mo tayo. Ano? Tara. Gata. Dito wala ba silang ano? Bigas? Oh, ikot tayo. Kasi kanina may pagkain kahapon binigyan natin si ate. Nagtulong kasi paupo na ako maghahapon na biyan. Kaya hindi ko kakapunta dito. Morning nga. Di ba pa ibakta na yung sira? Oh, yan. Yan ang cellphone ni Tito. Tatlo. Hindi, pang ano ko lang yung iba. Ito talaga, pang edit ko lang. Dito, Saan bibili ng gata dito? hindi po. Doon pa po sa dulo. Isang bigas. Apo, ayun po nakapagbibigas. Saan? Tara, bili tayo. Bigas na? Wala daw siyang bigas? Ha? Saan nakakabili ng bigas? Ayun po. O tara, bilhin natin. Hindi kang bumili. Para ano? 1 kilo. 1 kilo ba? O, pagkano pupunta na. Sabihin mo mag... Ayun pala oh. Rice. Sabihin mo. Ay, camera. Oh. Hindi isa lang. Isang beses lang. Pabili ako, pabilan. Ilan sila? Anak mo na? Klase nila. Apat, di bali apat. So, ilang kilo? Oh, ito. Okay. Bigas daw po. 1 kilo. Oh. Bigas pa yun. Morning. Okay doon, no? Magkano po? Okay po. Thank you. Ito na, eh. Ganyan yan. Hindi kayo mahulog yan? Saan bumili ng gata siya, no? Nakabili ka ng gata? Bili na, kakailangan ni Tito Aba mo. Magluluto siya ng ginataan. Ay! Morning! Alit ka na magising. Tulog ka pa. Kita naman. Ayan o. Okay. Saan bibili? Kasama ka dun, D-Mark. D-Mark, samahan mo daw. Second ako. Ay, gising. Ay, no. Okay lang yun. Nagalo sila. Ay, gising lang. Saan bili? Saan siya bibili? Doon pa po sa dulo po. Malayo ba? Sa may tricycle? Manyog. Sulit, nagipag-agaw yung ano. Ice cream. Kinuha na ulit. Yung ice cream. Ay, hindi pala yan. Ito pala si Kulit. Akala ko ikaw yun na siya.
Ay, alam ko na. Dapat gagawa na lang tayong ice cream, no? Next time. No? Sunod-sunod taon, no? Oh, galing mo talaga. Hanggang kailan na? Baka hanggang 8 na yata. 8? Eight! Gawin natin gano'n next year, no? Gawa ko ng magsarap na anong gagawin pag may plastic? Yun, no? Tapon agad sa basura. Kunin mo yung kay ate, kita mo. Laruan niya. Malayo din pala. Dami na ulit plastic. Maglakad-lakad. Matanggal na yung aking stickers. Sino yung nahimatay kahapon? Ano po, sa Dana po, kalaban ko po ng showdown. Oh, morning o. Ganda ng panahon. May ganyan pa na. Wow! Oo, maganda. Tawa po kayo ni Noin ko. Taga-dito po ako kilala ko sila. Taga rito rin po ako. Ako po yung mga kapatid nila, kuya. Mga nawawalang kapatid ko. Ngayon lang, Iba-ibang nanay. iba-ibang tatay. Tatay. Hindi, isa lang ako ng tatay nila. Ay, isa lang. Yung po, marami pa kayong mga anak. Oh, yan oh. Ang dami pa. Meron pa ito panganay. Ang pangalan yan. Hingi na yata ng bigas ito sa Pilin eh. Naghingi ka ng bigas? Hindi. Pag-Christmas daw. Sabi ko tsaka na. Buti ka pa nakapag-Christmas para dyan kay Kuya. Hindi, maluwag na. Ipitan mo ng konti. Tagal naman ni Ano ba yung bibiliin niya? Si Kuya Jen, eh, palagi dito sa amin. Oo, ito nga binibidyo niya eh. Tinitingnan kong bibili ng gin. Yan ang taga-bili yata niya. Ikaw ba taga-bili ng alak? Ikaw yata eh. Ikaw pala. Saan ka bumibili? Gin. Tindahan. Yari. Ikaw pala. Para sabihin natin, dito pa lang may kasalanan. Hindi na ngayon yata na Hindi na. si Kuya Jen. Hindi na. Kaya Bago tumaba. na daw siya, tumaba na po siya. Opo. May ako sa likod. Ano nangyari sa kamay mo? Ano po, yung racket? Oo. Klase. Ba? Na late ng gising. Pagod. Puyat. Tutulong kita namin. Wala na. Boys na. Ang masagit siya, ganito pa rin. Oo, masaya nga. May yaman. Mag-picture ako to. Sa mga dagat. Halika mamaya. Oh, big si. Matagal pa yon? Malayo pa po yun. O, tara, lakad muna tayo at ako'y may gagawin. Sige, te. Ano to? Ako makakahang kita. Hindi, may pupuntahan yata kami. Ayun, si Ilog yata. Sama kayo? Oo, po pwede. Sino kasama nito? Si Ace, pinuntahan niya kahapon eh. Diyan siya? Oo. Ilog maganda eh. Meron siyang yung... Diyan po kami lagi nagaligo. Nga, pag may bakulong. Oo. May- Saan banda? Doon. Ilog yon? Opo. Oo. Tapos din po. Ano mas maganda? Yung may... Dito po kasi marami po dyan. So pwedeng lakarin. Opo. O yung mamaya, pwede... Ewan ko, basta tingnan nyo ako mamaya kung anong oras kami alis. Pero ano po? Hapon po. Ewan ko ngayon yata. Ano ka? Motor. Ito. Motor. Doon pa. Yung gata. Malayo. Ay, dulo. Oo nga. Yung tower. Maganda to na. Magandang Ha? ilog doon. Hindi, mamaya nga. Kaya tinatanong ko nga. Meron daw dito rin eh. At, Meron daw dito. Meron din daw doon. Pangit. mga Ewan ko, pero nakita mo yung video ni Ace. Ang ganda eh. sa Nakuha. Ewan ko, meron pa siyang parang... tsaka may current siya, yung ilog. Ayun po ka doon. Ano lang? Oo. Kahapon sana maganda yan. Hinahanap ko yung motor mo kahapon. Dala mo pala, no? Hindi yan, nandun. Man din, madaling araw. Kasi nga si Ace, hinahanap ko. Andun lang, hindi lang pala sa harap. Ay, sa'yo ba yun? Oo. Pero yung susi, wala. Andun lang din. Oh, alanganin akong kunin eh. Kasi alas 3, alas 4 na. Hinahanap namin. Pero parang ito kayo ba?
Lubago. Iniwan mo pala doon, siya yan. Matay susi yan. Diyan lang. Oh, shoot. Hindi ko napansin. Ito lang sa kanya. Kaya puntahan namin. Uy, aba, padam. Oh, kulit, talaga. Puntahan namin naning ha. Oh, dito sa likod. Hindi, yung isa lang. Ayaw ko makadisgrasya. Mahirap pag may madisgrasya. Ha, okay. Isa-isa lang. Ako ba sunod? Awak. Ako sunod. Ako. Hindi pa ako nakaano. Hindi, ito, okay lang to. Pupulsa ko. Ayan. Baka naman, kaya mo kulit? Kaya mo? Paano po din yung depasa kayo? Ha? Sila. Puntahan na na? Din yung pasa kayo sila. Ha? Din yung pasa kayo sila. Hindi. Kukunin lang namin yung ano. Para maluto na. Bilis lang oh. Bilis lang talaga yan. Kunin namin yung ano. Saan sila? Doon na. Nagpakiling pa. Saan? Doon. Malayo pa po. Mamamatay yung ano. Mamamatay yung ating wak na higi ha. Layo pa? So, malapit na tayo. Ang bilis. Layo naman kung ano nyo, nyugat to. Hindi po. Ayun, dito. Oh. Sino po? Tagalan nyo ah. Tagalan nyo. Ha? Asan na? Ay, video mo yung nyug. Ito po. Baba ka. Video mo yung nyug. Asan na yung nyug natin? Saan? Hindi dyan. Okay, video hit. Bakit? Video daw po. Video lang pala. Bakit? Ako video lang. Video mo natin sa ano? Salamat mo din sa ano. Kunin nyo. Bigas naman. Ano pa yan? Pisain pa yan. Yan ko. Yeah. Aso oh. Anahin ko, picturean kayo. Ako na. Pictura. Sabi niyo ni Tito, ako na daw. Buka. Dito, dyan ka oh. Kaapiratin yan. Hey, patayin mo. Kaapiratin. Ano ulit? Dito ka, oh. Ano ko kaya? Doon, oh. Yan.
Ano, nagatulog pa rin. Timur tuh. Ganda dito, piratin ang cellphone. Yung mga mahilig sa cellphone. Na bata. Ilagay dito yung cellphone. Oh, draw. Tapos na. Yan, natin na. Maglakad. Ano balita? Ano Asan po? na yung nyog? Tapos na po. Asan na nga? Doon pa po. Nabalot pa. Oo. Hindi tayo pwedeng magdalawahan ha. Tapos pa. Hirap. Wala na kaya natin sila. Hindi, mauna sila. Oh. Makapagyawa ka doon. Napicturean pa kami. Eh. Okay. Muna na kayo. Wala na kayo. Ay, Tito Aba. Baka maigi yung ano. Camera. Mamatay yung ating. Kailangan bilhin ng bago, no? Nama ko na anak. Diretso yung camera yun. Pwede ba sa isa sa likod para maano yung gata? Yung pinakamaliit. Kasi oo. Hindi, ibigay mo sa kanya yung gata at saka yung sukli ni Tito Aba mo. Wala na. Ay, wala? Okay. Magkano ba yan? Oo. Okay. Salamat ha. Una ka na Si tayo. kuya mo ba ilang taon na? Yung kabarkada ni... Para... Oo, magaling mag-basketball. Oo. Kuya naribre ako Oo. palagi. Makasunod ka na lang. Ito. Si Kuya namigyan ako ng 20 palagi. Ano ba? Doon. Ano sabi mo? Thank Binibigyan mo rin mga kasama mo. Lahat yung ko. Yung kapatid ko po, namigyan ko ng 10. Pangbili ko ng ano. Okay. Tabi ko muna tong bike ni Tito mo.
Mababaw muna. Hindi, ano muna, may tawag daw ako. Hindi mo kami nakakasama. Tete, Ayun no, mapupot. mainit na. Mamaya ulit na. Ay! Ay! Abay na muna, bye-bye.